Oh, huwag lagi ka ba? Ha? Huwag ka. Nagagawin mo yung dito. Sing pamahit. Apo na saan? May napakuhay. Napoy. Nalamigas ako si pamaak. Ano nga mo ka naggamit ng gabaw? Saan? Paggamit ng kabaw, maganit ay kabaw. Ah, wala pa na ko ibang tanan mo. Tama na. Unsay kalainan sa kabaw baligas. Kabaw kamigas. Siyempre, dako ay kainan kay ang lamigas. Gamay man, kamang-kamang niya ang kabaw. Dako. Ano kainan? Ah, sayop manggod ka pa, ana na. Nung sayop man ko. Sayop mo ka pa, ana na. Kay kung alam migas mamatay, di ka bawon. Pero kung ang kabaw mamatay, namigason. Ano ba? Ingat sa langit. Hmm? Siyempre, mag-ampo na sila. Ano mag-ampo? Nag-ampo na sila nung makahi sila. Ah, Anong ang mag-ampo mo kaihi. eh, wala ko si Tuti. Pa, inundog pa. Ang asunog na nila. Tulog. Oo, dugay naman to. Dugay po kung tulong grigi. Lagot yung kay may kapa kaya natin hubog. Ang tanah mo sa stewardess. Ano yun? Ano di manan mo patulgon ang hubog? Oo. Gayon. Ana siya nga, di na pwede patulgon. Ang tanah namin, di na pwede patulgon. Nga, gayon. Ni ana siya nga, di na pwede patulgon kay muna ang pilot. Ito mo ba? Kaya po ba namin nabasa ng newspaper? Gayon. Na doon nilubog ng barko. Oh, ahal kita? Kita sa babae yun. Oh, nga. Masaya sabo. Nilubog, waka antos. Lukaw. Huwag ka antos, helito. Kadugayan, helito. Ay, ano, yung magiging na angal eh.